Makikita nyo. Ayan. Ito, dito yung malaman. Yan kasi yung may legs. Yan. Ayan. Tapos dito, medyo kunti lang yung laman. Kasi nga nasa breast part niya. Ayan. What's up guys? Me again, Pops Marco. Tayo ay nagbabalik at namimiss ko na mag-vlog. Kaya tayo ay magmumukbang ngayon. So, ang ating imumukbang at ating i-welcome back mukbang natin ay ang palaka! So, ito na ang ating imumukbang ngayon, ang ating fried palaka. So sobrang nakikravings ko dito. Di ko din alam kung bakit. Tagal-tagal ko nang hindi nakakain ng fried palaka. In Ilocano ay tukak. So, pritong tukak. Yan. At sabayin din natin siya sabayin natin siya ng kanin. At hindi ang mawawala sa aking pagkain, soft drinks. Woo! At meron pang kulang, syempre, lagyan din natin ng sausawan. Yan. So, yun na guys. At itong palaka na to ay nakikraves ako 1 week ago. At nag-post ako sa aking Facebook account. Makikita nyo to. Ayan. So, naghahanap ako kung saan talaga nakakabili ng tukak or palaka. Bukid. So, yan, at simulan na natin. Ay, bago pala natin simulan itong ating mukbang, ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko nga ba ito nakuha. Okay, let's watch this. Panoorin mo ito. Ito tayo ngayon sa palengke at nakahanap na ako ng palaka o sa Ilocano ay tukak. Yan. So, yun na nga, yung napanood nyo na kung paano ko prinito, kung saan ko nabili. Yan. Pagpasensya nyo na medyo pakat yung ating video kasi medyo maingay ang ating background kaya kinakat na lang natin. So, yun na. Simulan na natin ang ating pagmumukbang itong palakang bukid na prinito natin. So, malinis naman ng ating kamay at magkakamay na lang tayo. Yan. Buti pa itong palaka ay may muscle siya sa legs. Yan. Yung legs ko wala. So, yun. Sausaw natin dito sa ating sukang na may toyo. Sarap! So, try natin yung ASMR. So, andito ang aking mic. Wait. Oh, yan. So, shoutout po sa mga kumakain po ng palakang bukid. The best ako sa inyo.
Mmm. Mmm. Sarap. So yan. Pakita ko sa inyo. Ayan, yung legs niya ang kakainin natin. Wait, sabi mo naman. Sa mga hindi kumakain ng ganito, ng dalagang bukid, palakang bukid, pag natikman nyo to, first na ano, para siyang chicken. Lasang manok talaga, promise. Yan. Sarap. Ayan. Hindi ko talaga malalasahan yung ano, yung lasa ng palaka. Kasi talagang parang natitikman mo talaga, parang kumakain ka ng manok. Yung mga fried, ganun. The best. Ay! Excuse me po. So, yun. Itong manok na to, itong palakang na to, binili ko siya sa halagang 130 pesos. Tapos, 10 piraso siya. So, napapansin nyo kung bakit 5 ito kasi nag-iwan na ako sa kusina. Kumakain rin kasi sila nanay ng ganito. Sarap. Crunchy. Nangalay na ako. Okay. Pangalawa na to. So, makikita nyo. Ayan. Ito, dito yung malaman. Yan kasi yung may legs. Yan. Ayan. Tapos dito, medyo kunti lang yung laman. Kasi nga nasa breast part niya. Yan. Dito lang talaga yung nakakain eh. Itong part na to kasi malaman talaga siya. Yan. Tikman mo. Kasi na, bilis. So, napakita ko na yung pamangkin ko. Halika lang, kumakain din to eh. Ayan. Pakita mo nga yung kinakain mo. Bus na. Bus na. Okay, thank you. So, balik tayo sa pagkain natin ng ano, palakang bukid. Dalaga ako ng dalaga. Sarap. Ang crunchy niya. Hindi mo talaga malalasahan yung lasa ng ano, palaka. Yan. So, shout out din sa mga taga-probinsya na mga kumakain ng ganito. Ayan. Istorya ko na rin sa inyo kung ilang taon ako nung natikman ko to. Natikman ko to, bata pa lang kasi ako noon. Natikman ko na to. Dahil dito sa bahay namin, bukid lang kasi siya. Kaya sa tuwing pumupunta kami sa mga bukid, ganun, kumukuha sila ng ganito. Yan. So, exotic foods to, pero isa siya sa pinaka popular din na kinakain. Yan. Kabilang na rin yung ararawan sa Ilocano. Tapos yung dagang bukid, di ba, Rose? Yung ararawan, yung nilalagay sa ano, yung maliliit. Yan.
So pagpasensya na guys, hindi pa ako nakapagpagupit. Baka mamaya magpapagupit na ako. So pangatlo na to. Yan. Opa. Yan. Yun. Sarap. Para talaga tayong kumakain ng manok eh. Ganda pala ng dati natin. Ay, thanks God. So, busin lang natin tong pangatlo bago tayo kumuha ng isang pirasong palaka ulit. Alam ko dito sa kali ka rin dito. Sarap. Guys, mag-suggest pa nga kayo kung ano yung gusto nyo kainin. Yan. Basta yung yung super tipid edition. Wag naman yung sobrang mahal. Di pa natin afford yan kasi hindi pa tayo sumasahod sa YouTube. Sarap. Nakakabusog. So may nasitira pa tayong isa, nakaiwan na natin yan kasi nabusog na ako. Kaya ka. Oh, inubos mo na yung isa na pan. Ano pa? Isa na lang. Sausaw natin. Ano na lang sa akin na. Hindi siya ipapaamit sa akin. Sarap. Yan. Promise, tikman niyo siya para siyang lasang manok lang talaga. Sila kung sabi ko. Busog na ako. Ay, nakakabusog talaga.
So, 4 na piraso yung nakain ko. May natira pang isa. So, i-reserve natin yan para mamaya. Panggabihan. Ayan. So, yun na nga mga paps at natapos ang ating Palakang Bukid Mukbang Challenge. Ay, wow. May pa-challenge. Pero hindi naman to challenge kasi natikman ko naman na to nung bata pa ako eh. So, yun na guys. Kung may mga may suggestion kayo pagdating sa ating pagkain, kung mayroon po kayong may sasuggest kung ano yung gusto nyong kainin or gusto kong kainin, basta yung tipid edition lang ha. Huwag yung purong pangmayaman yung hinahanap natin. So, yun na guys. Kung nagustuhan nyo itong mukbang ko, huwag yung kalimutan pong i-like and huwag na rin po kalimutan i-share sa mga friends ninyo para more mukbang ang gagawin natin ngayon. At huwag mo na rin kalimutan i-click yung subscribe button at yung notification bell para sa tuwing magmumukbang ako ay manonotify kayo. So yun na guys, maraming salamat ulit sa pagnood ng aking mukbang at sana ay na-miss nyo ako at na-miss ko rin kayo syempre kasi tagal-tagal na natin hindi nagbablog, almost 3 months. Yun na. So yun na guys. Bye-bye!